Yun, good morning mga kaboss. Display muna tayo sa ating paninda. Alright. Inisin natin muna itong tiles. Daming mga biscuit. Ayan po, dito na display ko na yung hotdog saka malamas ito. Yan sa naman sa isda, mamaya konti, medyo maaga pa. Ayan po, grabing init. Alright, ayun, almusal muna tayo mga master. Ito pa yung ano natin na ulam natin. Paksiw, yan o. May paksiw dyan. Saka adobong manok. Yan, kain tayo. Kita-kita pa. Saka wala na naman itong kasi sa putapan. Ayan, ito tayo. Ito guys. Ito mga almusal lang, paksiw ang ulam. Yun na. Itong paksiw na, no? Surahan. Ang tawag sa amin dito sa Manila, surahan. Tagalog, bagis ang ulam natin. Shout out kay Ate Ju TV. Yun, nagtinda ng barbecue dyan sa Nabal Balengke. Yung guys, nung ganitong isda, sarap nitong ano, dinaing tuyo. Ito, gataan, lagyan gulay. Sarap to ihaw din. Ihaw. Coba.
May laman kasi itong isda na to eh. Mataba pa. Busog na. Nakit na. Pag huwa ka ng tubig, solve na. Busog. Guys, dito lang aking video. Salamat at maraming salamat po sa inyo lahat. Yan guys, ito po yung pagliguan namin. Isang private lang to guys. Laki ng building pala. Alright. Punta tayo sa kabila guys. Dito tayo mag pa-aircon. Ayan. Alright. Hello. Oh. Hello, how do you doing? Hello. What's sarado? Sinirado ko lang. Sama, saan kan? Doon sa kabila. Ayun. Dito tayo magkulitan. Kulitan tayo dito guys. Dito yung pamangkin ko dito. Ito mula dun sa truck at nagdire-diretso yung tractor head dito sa wing shed binangga.